Ay nako, Troy dyan. Walang pagbabago, no? Mag-New Year na, magbabagong taon na, wala pa rin nagbabago sa'yo. Wala ka pa rin kinakatakutan, pati babae pinapatulan mo. Wala na tayo magagawa dyan, no? So yun mga bossing, welcome back to my YouTube channel or welcome to my YouTube channel. So what's good mga boss? It's your boy, Boss Cirque Bakari again! So meron tayong nakitang upload ulit ni Totoy Mola, no? Kaka-upload lang natin kahapon guys sa content ni Totoy Mola at mukhang nagkaayos na yata si Totoy Mola at si Azumi. Ngayon, ang nakita ko doon parang umeepal na naman tong si Troy dyan. So hindi ko alam kung ano naman trip neto, kaya tara sabay-sabay nating panoorin to at reactan to mga bossing. Let's go! Doorbell ah. Ako na! Ako na! Galit ka na naman, hayop. Uy, welcome Ano back dalawa sa chip. jowa? Ano dalawa jowa? Dalawang putahe? Dalawang putahe? Ganyan-ganyan yung mga babae. Ate, ganyan-ganyan yung mga babae sa sangandaan. Nag-aalok ng ano. Pangit mong magsalita, hayop ka talaga. Naguguloy mo buhay ng kuya ko. Ginugulo mo. Wag mo buksan. Sa anak mo, balik mo. Intro pa lang, malaman na pare. Ang lakas si Doc. Ang lakas. Tako na. Hindi. Puta ka na. Bumakbak. Pakak. Puta ka na. Pinasukan. Si Troy dyan guys, naka-filter na naman. Wala na naman siyang ngipin. Gago. Tinojak si Darak. Darak. Oy, G. Wala ka naman pinapanood eh. Pinaglolo mo kami. May na-doorbell ah. Darak. Ako na! Tanga na to, may na-doorbell. Hindi mo man na magawang ano. Utang ina ka. Sakit mo sa tenga, Troy dyan. Ano yan? Saan si Sherwin? Ay, antindi. Tanga na ate. Parang napakalandi mo naman. Puta. Seryoso, sasabihin mo yun sa babae, pare. Parang napakalandi mo naman. Inang walang prenong bibigyan, oo. O ano ka na naman? Ano dalawa jowa? Dalawang putahe? Dalawa. Dalawang putahe? Sherwin, nahanap ko. Ongos mo ate, ba't ka nandito? Sherwin, nahanap ko. Naguguloy mo buhay ng kuya ko. Ginugulo mo. Wag mo buksan. Sa anak mo, balik mo. Kapalabas. Pati anak ni Bullet, dinadamay niya. Kasaktan ko anak mo. What the fuck, man? Nasa matino pa bang pag-iisip ng taong to? Hindi kita, balik mo. My God. Tanga na, huwag ka manggulo dito, te. Maayos sa buhay namin. Tanga na to. Ganyan yung mga babae. Ate, ganyan yung mga babae sa sangandaan. Nag-aalok ng ano. Matuto ka nga ng respeto mo. Tanga nung, maligo pa? Oo, mali mo yung mga pinagsasabi. Matanda yan sa'yo. Babayan, huy. Tanga na, ang pangat ang pata. Respeto. Ikaw ang respeto, tanga na, di ka nga nakapag-aral eh. Anong klaseng tao tong si Troy dyan? Alam mo yun, tinuturuan na siya. Matuto kang magbigay respeto sa babae, pare. Pero na ayaw mong tumigil. Talagang nakukuha mo kiliti ko, tol. O, ano yung siyang A? B, bobo. Tanga na mo. Ugali niyo. Tanga. Uy, palabasin nyo yan. Palabasin nyo yan. Tanga ng tao yan eh. Kapal ng mukha. Uy, ako. Dito siya ako may sabi. Palabasin nyo yan. Basin, Troy, huwag ka nga ano. Si Basta hindi to dyan eh. Wala, si Bosta mo. Nakaabang na agad oh. Manyakis, tangina mo, manyakis. Nakaabang na agad oh. Hindi, manyakis kayo. Nakaabang na agad kayo, Sumi. Matanda rin sa'yo. Tanga na to, ang pangit ang iniisip mo, tanga. Isipin ko pangit din sinasabi mo. Wala kang pakinig, huwag ka makinig. Gago ka pala eh. Nakikinig. Nanggigigil ako kay Troy dyan, tol. Lahat ng mga pinagsasabi niya dito, walang maganda. Lahat ng lumalabas sa bibig niya, sanay na sanay siya sa mga sinasabi niya. Ka na lang eh. Ikaw hindi nakikinig, makinig ka Troy dyan. Mas matanda sa'yo. Wala kang paki. Mas bata ako. Mas respeto din sila. Hindi, pagbigyan mo, wala naman si boss eh. Tanga nyo. Uy, hindi kayo video dyan oh. Tanga mo, payat mo, ano mo. Oo! Sige, gawin mo. Tuloy mo. Hindi mo malakay eh. Gawin mo na yung boot. Kapal ng mukha. Asumi, pasensya ka na. Pasensya ka na kay Troy dyan. Ano? Ba't ka nang... Teka lang. That escalated quickly. Bigla akong kinilig, pare. Yung dating love triangle magkakasama ngayon. Si Robot, si Sherwin, si Totoy Mola, ako si Azumi. This is awkward.
Tatanong ko lang sana kung sabay ba tayo bukas. Uy. Ha? Gwapo! Pwede naman. Pwede naman, G. G. Babae pa pumunta sa'yo, ha? Hindi naman kayo, Ha? Di ba hindi ka naman yung chat eh? Hindi ba reply sa'yo yun? Oo, Sir Chip. Confirm mo muna ako, sabay tayo bukas. Sabay tayo bukas. Confirm mo ako, sabay tayo bukas. Nakakakilig pare, nakakakilig. In fairness. Pag-iisipan ko. Pag-iisipan, G. Open mo yung cellphone mo ngayon. Yan, buksan mo nga ang iyong telepono ngayon. Maaga pa ako sa inaasahan mo. Ano? Pag sure na sinundo mo ako, i-confirm kita. Aba, Hindi mo yan. Susundin ka yan. Gusto mo, atid na kita ngayon eh. aba, Atid na kita ngayon. mabilis. Pa sa kasal. Hindi, atid kita ngayon. Delikado. Oo, pwede rin, pwede rin. Di ba? Di ba, pwede rin. O ano? May service ako pag uwi. Naku, yun lang. Malapit ka lang pala, no? Chat mo na kasi ako ngayon para okay, di ba? Galing mo, G, napasok. Sige, ingat ka. Bye-bye. Nag-sure lang ako. Okay. Ba, nag-golden hands. Thank you bot, bye-bye. Ang awkward nito, pare. Isipin mo yun, dati magkasama silang dalawa sa park. Tapos ngayon silang tatlo ang magkakaharap. Mind blown yun, tol. Pasensya ka na, intro yun. Okay po. Ingat ka, Sumi. Ano? Samahan mo yun. Si Tutoy mo lang magbukas ang pinto, di ba? Yan, gentleman ng tropa. Bye. Wala mo lang ano dyan. Ha? Buhirit ka ba? Hayop ka, bumawi ka muna. Pati pa lang kayo. G, susuwiin mo pa lang, G. Tusuyin ko talaga, G. Antayin mo lang. Siguro mo lang din sabi siya, no? Dahil mo bakit, G? Sabi niya, wala na yung G. Oh, pero ito, matanong ko Teka, ano sabi niya? Ituloy mo putang ina ka. lang, ha? Oh. Pero yung kay Robot, dito ka muna, bot. Oh. Ayan, Ano ba yun ayan, talaga, ayan, bot? ang gusto ko Naging yung favorite dalawa. talaga niya, Sumi. Hindi. Kaibigan lang sila. Ah, parang. Kami din Sinulungan naman mo ni lang siya. Asumi, magkaibigan lang ulit ngayon. Nililigawan ko lang ulit siya, G. Hindi ko lang binibidyoan, hindi ko lang Okay. binibidyoan. Sinuro niya lang dito talaga para Oo. bukas yung kasal Bukas. talaga. Tsaka binigay ko na sa kanya yung invitation, Paul. Binigay ko sa kanya yung invitation. Okay na, G. Ayos yun, oh. Ayos din eh, no? Naging magkaibigan si Totoy Mola at si Robot, which is maganda naman, no? Pero medyo awkward yun para sa akin kasi, alam mo yun, dati sa vlog nakikita mo yun na magkasama silang dalawa sa park tapos nag-uusap. Malay-malay pa ba natin kung ano pinag-uusapan nila dun sa park? Hindi naman sa pinag-overthink ko si Totoy Mola, ha? Hindi naman, hindi ko naman siya sa pinag-overthink. Pero, ano kaya ang iniisip nilang dalawa nun? It's either, baka si Azumi maghihigante kay Mola. Hindi ko lang sure, ha? Hindi ko alam, pare. Pero exciting to mga boss. So, yun po mga bossing. Sana nag-enjoy kayo sa video na panood natin at nireact natin mga boss. Kung nag-enjoy kayo, i-like nyo po yung ating video at huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. At syempre po, i-hit nyo na rin po yung ating notification bell dyan para palagi kayong updated sa ating mga bagong uploads. At kung meron naman kayong gustong i-react natin or panoorin natin, i-comment nyo lang dyan sa ating comment section. So, yun po mga bossing. Maraming salamat sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Paalam! Sir TV out. Peace!